Ayun na nga mga master, babalat kami ngayon sa Macnotan, La Union. First time kong mag-ride sa mahal na araw, kaya good luck sa amin. Tanay, panda tanay. Hindi na, yan nakapangalat tayo na, nagkabon. Ag-CR tayo pala tanay. Tapos kita tayo pangalantan. So, yun na nga, nakapag-merienda na tayo. Nakapag-inom din, nakapag-CR, lahat-lahat na. Pag-gasolina, yung speed meter ko hindi gumagana. Okay lang yan. Tapos lang namin kumain. Mas larga na ulit. Hi! Ha? Diyan muna? Sige. Let's go here. Dito na tayo. Malapit na kami sa katotohanan. Ito na yun eh. Inihaw na pusit. Palit eh. This is it, pansit.
Yun na nga. Lagot kami ni Bayaw. Sorry. Sorry. Importante kasi, mahal namin kayo. Kami nag-enjoy lang kami. Umanap kami ng space. Good morning. Baknotan pa rin. Hello. Hello. Hi. Good morning. Ito pala yung nursery ng panabong na manok. Ayun o. Pasukin natin. Ganito pala yun. Dapat po nakiwalay yung mga babae sa lalaki. Yun. Pasok tayo. Ayan. Para walang makaalis. Hindi natin. With vitamins. Hi Francis! Ba't kayo nakakulong? Ay ako pala. Huwag ka nang pumunta doon sa loob. Wag na, ay wag na kuya. Lalabas na ako. Wag na Francis, no. Papsani, yung mga mahilig sa manok. Ay, ang laki oh. Grabe. Yep, best lugaw in town. Sarap. Wow. Ayan, magra-rides na kami. Napakalayo ng ira-rides namin, mga 5 oras. Tara na, hindi na kami mag-helmet. Halika na. Mahabang rides to, endurance race to. Okay, andito na kami.